Hello guys! Welcome back to my channel and today is Wednesday, January 20, 2021 at kakagawa ko lang ng kape. Inom muna. Grabe guys, sobrang ginaw sa labas. Alam niyo yung nangyari, namasyal ako. Tapos yung usapan namin ng asawa ko, he's gonna pick me up in the station. Kasi nga, from the station, going here, it's a long walk, tapos umuulan pa. Okay lang din naman sa akin yung long walk, hindi naman ako busy. Pero yung umuulan talaga, yun yung parang hindi ko talaga carry kasi nga sobrang ginaw na din dito, may snow pa, tapos umuulan pa, parang nasa freezer ka talaga. So what happened was, I called Martin like 20 minutes before my train is gonna arrive to the station. Tapos sabi niya, yeah, no problem, I'm gonna pick you up, ganyan. Pagdating ko dun, wala siya. Tapos, tumawag siya. Nung tumawag siya, sabi niya, oh, it will take me some time kasi yung sasakyan daw niya nalubog sa putik ba tawag nun? Kasi umuulan masyado, so yung parang gulong niya gumanon. So, he said, I'm waiting for my friend to help me para daw ma-push yung sasakyan. Sabi ko, how long will it take? He said, yeah, he doesn't know. Tapos sabi ko, okay, then I'll just try to walk going home. Sabi niya naman sa akin na, okay, but I'll update you kung baka pwedeng maghintay ka na lang diyan. It's just gonna take very quickly. Pero sa akin naman kasi, nasa labas ka lang, nakatayo, sobrang ginaw. Mas mabuti na yung maglakad. So, I was like, okay, I'm just gonna try to walk. So, naglakad ako, guys. Sobrang layo ng nilakad. Hindi naman malayo. But, you know what I mean. It's very cold, umuulan, ganyan. Tapos, nakauwi din ako sa wakas. Tapos, tumawag siya sa akin. Nag-shortcut ako sa may forest ako dumaan. And then, sabi niya nga, where are you? I'm already here. Nasa station na daw siya. Sabi ko, well, I'm already in the forest area, like in the middle of, you know, the middle of the train station. Tapos yung forest, tapos bahay namin. Sabi niya, I'll pick you up. And kung hindi ka makapick up dito kasi iba yung dinaanan ko. Ano talaga, in the middle sa forest. So, hindi pwede nasasakyan doon. Sabi ko, I'm gonna be fine. Uwi ako. So, yun. At sobrang ginawa kay gumawa ako ng kape. Wait lang. Inom na naman. Tapos, may package na dumating. Nakakatawa. Wait lang. Okay. Itong package na to, guys, natawa talaga ako nung kinuha ko. Ano siya? Binili ko siya sa Facebook, sa marketplace sa Facebook. Ano siya? Alam niyo ba yung cross stitch? Natawa si Martin nung sinabi ko bumili ako ng cross stitch. Kasi for Martin, it's like, normally it's older people who's doing these things. And sabi ko naman, hindi kaya, natuto ako mag cross stitch nung nasa elementary ako sa Philippines. So, I don't think it's from, and Martin was just laughing like, okay, go for it, I support you. So, anyway, binili ko siya, and ano siya, complete kit siya. And first time ko pa siya makita kasi sirado pa. Ganyan. And natawa ko guys, yung name. Tingnan nyo. Mabasa mo. Kasi sa Facebook, yung name ko doon, Carmer Guapa. Guapa means maganda. And ginawa ko yung Facebook account na yun nung sobrang bata pa ako. I think I was in high school. No, I was already in college. But alam mo yung parang, laro-laro lang. So yung nilagay ko doon, Carmer Guapa. Tapos yung yung seller, nag-asya yung complete name ko. Binigay ko naman, this is my complete name, ganyan. Tapos nung dumating na, ang nilagay, may guwapa talaga, guys. Yun, so, natatawa talaga ko na, okay, tiningnan niya talaga yung Facebook ko, ha? Pero ito, dumating siya. Actually, it was so fast. It arrived after 3 days ng pag-order ko. Tapos, tingnan natin. Kasi naman, di ba, lockdown nga dito. And then, I was just feeling bored in a way. Kasi, yung ginagawa ko dito sa bahay, parang linis-linis, nag-YouTube ako. But I wanted to do something na
parang may project akong ginagawa, ganyan. So, I ordered this. As I remember, it was like 75 kroner. 75 kroner siya. Kit. At I just hope na ma-remember ko pa kung paano talaga siya gawin. Pero nakaka-excite lang kasi when I was young, inom muna. When I was young guys, I've been doing some cross-stitch nung elementary at high school. Ako, projects sa school. Pero, kung sino mang may alam nun sa sa Ayala dati, iwan ko kung meron pa ba, sa Ayala, sa ground floor ata, may area sila doon na parang may shop doon na specializing for cross-stitch. Tapos, as I remember, ako at yung sister ko, nagpupunta-punta kami doon. Pero, complete din. May pattern, may yarn, everything. Pero medyo namamahalan. Estudyante pa kami kaya medyo mahal para sa amin. So, every time pumupunta kami doon, tingin-tingin lang kami sa mga pattern, ganyan. Hindi talaga namin nabibili kasi nga, ang mahal. Tapos, individual yung prices ng yarn niya. So, I was looking sa sa Instagram. Tapos, nakita ko yung mga cross-stitch kasi nga parang bored ka, tapos nag-scroll, nakita mo, sabi ko nga, parang, gusto ko siyang gawin ulit. So, buti naman, may nagtitinda sa marketplace dito sa Denmark. Yan. Ganyan siya. Tapos, ito yung pattern. Ganyan. Ewan ko kung kailan ko siya ma-finish na gawin, pero I'm so happy with the design guys kasi pwede ko siyang i-display dun sa aming tiny house. Sa Colony Hevahus namin, sa garden house. So, yon. My gosh, ano ba? Itch? Yeah. So, ito yung niya, pattern, ganyan. I'm excited to do this. At least I got some project going on. Tapos, uy, my God. Ganito lang pala siya kalaki, oh. There. So, I think kaya ko naman siyang tapusin kasi maliit lang siya. And then, ay, nakakainis guys. Walang needle na kasama. So, meaning bibili pa pala ako. Wala nga. Akala ko the needle is included. It's fine. Pag wala, bibili na lang. Oo. So, siya? Complete na siya. May pattern, may cloth, tapos may ganito, pero walang needle. At yan ay kailangan ko pa palang bilhin kasi wala ako niyan dito sa bahay. Wala talaga. Pero okay lang. So, yun guys, I'm excited. Excited akong gawin siya. Kasi nga, di ba? Lockdown tayo. And until February 7 yung lockdown dito sa Denmark. So, at least I got some project to do for the next 2 weeks. So, I'm happy. Ang sarap talaga ng kape ko I mean, I know for some of you will think, oh, that's too much sugar, ganyan. But, oo, too much sugar nga siya. Pero, ito talaga yung gusto kong lasa, guys. One more. So, yun, guys. Yun. Ito talagang, Facebook Marketplace. Ang daming mga, magaganda din na parang binibenta nila. Ang daming magaganda din. Tapos, what's good about it is nakikita mo kung parang sa area namin or sa area nyo, kita nyo kung
ano yung mga tindahan malapit lang sa inyo. And at the same time, ano siya, syempre mumura na kasi kasi parang used things na siya. So yun guys, thank you so much for watching and I will update you once na finish ko na itong aking project na nito. So I'll update you really soon. Thank you so much for watching. Have a great day.